So, ayan mga sis, nandito na kami ngayon sa ospital kasi ipapa-admit na namin si mama kasi hindi niya nakaya and hindi ko na rin kaya. Feeling ko, duwa kami agsakit mga sis. Ma! Hindi pa? Hindi ko alam. Magkararagtawi lang mga sis. Damata, kitaan niyo titsura. Oh. Diyos ko. How do you feel? How do you feel? Oh my God. She cannot talk because she is not feeling well mga sis. So I'll keep you updated. Bye muna mga sis. Kasi ang gagawin kay mama is itetest yung urine niya at hindi pa siya makaisbo mga sis. So they have decided na dito muna siya sa may tent. So nandito kami ngayon sa loob ng tent. So yun yung mamang nyo. Misbo ka magamin ng asika ha. Apay makaisugo ang ako. Kita nyo nagsungit na tao nagsaki. Gaman okay man. Awan okay na ni mama ko. Get well gaminan na ama. Ma. Kaasim ni mama. Sama di pitik tipusom ni bagbagana. Anay ko. Agungot na ko na naman di pitik tipusom na. Oh, iso natin ag-swab. So iswab na ni mama tatan mga sis. Okay ka lang ma? Okay lang magka na iso niyan ng agkakapsod. So kailangan may yan. Sakit pala ulo ma. Minom ka danong nakapurpuraw ta bibig mo. Tanong misbon ka na lang bakla. Matay sa mo niyang tayo. So mga sis, ito na po yung status ni mama. Naka-dextrose na po siya. Tapos naka-oxygen. Girl! Oh, may bagdiinang yon. Sa grass ni mama mga sis. So as you can see mga sis, nasa labas tayo at dyan sa building yan, nandyan si mama. And kaya baka if you are wondering kung bakit gano'n ako makipag-usap. Yung minamahal nating ong-ongan. Diba, ong? Ong! Ayan na. Maturog talaga. Sige mga sis. Hi mga sis, good morning! Morning ma. Sao ka man ma? Ma? Sao ka na? Hi. Thank God we are alive. Our mother ong-ongan is all alive. So ayan mga sis, maliligo na si mama. Ayan. Kadua, uminaw. Sige pa. Sige, kadua. So, agdigos lang iso na mga sis. So, ayan, tapos nang maligo si mama. Sagay sayon tayo iso na tayo pumintas mo base. Kanagtsakan. Kaya mag-lipstick? Ha? Ha?
Ma. Gapog. Yang gapong ano ba nato? Hoy, katawa. Hindi ka data. Oh, ipon na nga bibig mo. So mga sis, it's lunchtime. Kumakain ang ating mamang ungot. Ang kanyang pagkain ay baka. Oh. Basta agkas ka sa tiinang yon, pumigpigsan. Dito pakalasinan apon, no, pumigpigsan may sa taon itong gyap na di kaldo. Pak. Di ba? Gising pa, oh, kaya niya, oh. Pakalasinan nga, dorbs isuna, ganun. Kasi mo, di kuha tayo ni, di baka tayo. Malublog pin na. She's getting stronger. Okay, mga sis, alam niyo na kung ano yung medicine kapag hindi gaano maganda yung pakiramdam ni mama. So, nagala tayo ti pampa, kalma, kin pampalaing, di saksakiton ti inang ngaw-ngaw. O, ipik-pik-pik tayo kanya na. Maimbag ka, tanong ad-ado pa'y kwarta. Maimbag ka. Buwan ko naman. Kaya na, nagsingpag. Sabi nga maloko, di ba ka? Right now, your mother is drinking pineapple juice. Hi, good morning mga sis. I'm very happy because your mother is eating na. Yeah, like your mother is eating na alone. Di ko na siya tinutulungan. I'm very happy. She is getting better and she is getting stronger. Agunto tayo pa isunan, so makita tayo talaga tikuanan. Nagbalbaliw na. Makaungot isunan mga sis. So, ipus tayo pa dyan, agungot talaga sunan. Morning, ma. Morning, ma. Mabugat ang ko. Oh, diba? Sabi sa inyo, aguyong madinang yon. We are just waiting for the ambulance to arrive and this is your mommy. Like, she is drinking pineapple juice. Yan. Hi ko naman, ma. Hello. Ay, nakakapagsalita na ang bakot. And nais ko lang pong magpasalamat po sa lahat po ng nagbibigay ng tulong sa amin. It's either financial or are including us on your prayers. Thank you so much mga sis. Thank you kon, ma. Thank you kon, ah. Thank you. Thank you. So, for today mga sis, pupunta kami ng Tabuk City because we will have x-ray ng bako na to. So, hopefully, walang complications yung kanyang result para magtuloy-tuloy niya yung kanyang paggaling at umuwi na kami at gagawin na kami ng maraming videos. So, bye for now mga sis! Okay, sinaksakan kasi ng antibiotic ang bakot at tignan nyo mga sis. Pinipik-pik-pik niya kasi wala nang nagpipik-pik na lasig sa kanyang ugi. Good morning mga sis! It's our 4th day and today is we are just waiting for the result to be out mga sis. So we are praying na negative kami pareho ni mama. So this is our mother as you can see, hindi na siya stress, nakakapag cellphone na siya. Katkatat na di arabo nga agar-aram kanya na. Garong pingat! Salang oy! Oh, di ba katawan girl? She's fine na. Actually, we are good na. Oh, diba? Di-isom na itutok na, di-isom na. Oh. Ay, naandong salang oy. Kasi nga nagsakit, di ba ko? Yeah, gusto inin. Oh. Hi ka ma. Hi. Kapay peace mo dito, nakadamdambol ka mga. Oh, di ba? Kumari ka babakla. Biyang tiinang yon, magdiwa. Apa mo pala suda ma? Apa yung laglag. Di tayo magkunan na kortan. Oras di hospital, korporta lang talaga si panpanunusang ka. Siyempre, oras. Salat. Linitan naman. Nagraraman. Agpos na rin Gusto, tabibuyan ka. Garong niya, agpopos. Agpos ka Nakapusak mo na eh. Next, nag-boring, tapos mo. Nag-boring. Ipakita mo sa susong. Okay lang. Nabiyag talaga na inang yung sa Odakos ng mga sis. Good morning mga sis! It's our 5th day and hopefully lalabas na later ang result ng swab namin mga sis kasi kahapon na-delay kasi madami daw nakapila. So we are very excited and hopeful na negative yung ating result. And you can see, magsaw ka man dakas. Magsawan na pati kaya tagsakitan. Nablabitin kami magitaw. Oh, diba? Nakit agsaw ti dakas di inang yon kasi na-realize na sa nga bad ajay. Tanuhan ka nudo sa akin na po Diyos. Han iso na nga sa udakasan. If may promise mo ito ki vlog tamangan kag sa udakasan.
Ay, madina ka no kayatan. Thank you, Lord. Kaliwa mo man. Kapay. Dalawang ganate.